Ako po pala si Zed Kiremit ng PRC Tayug. Ako po nagpapasalamat sa mga dumalo sa aming charity event, especially sa RAP Council, sa mga leaders po na nasa RAP Council. Maraming salamat po sa suporta na binigay nyo po sa aming first charity event dito po sa Tayug ng aming team ng aming PRC Pangasinan is Riders Club po. Yun nga po pala, sa mga dumalo po ngayon, yun inaanyayahan po namin kayo para sa charity event po ng Mangaldan by July po. Hindi ko po alam kung anong date. Basta sa July po, maglalapag na lang po ulit po kami sa RAP Council. Mag-imbita rin po kami sa iba't ibang riders po. Yun po, sa lahat po ng solo riders at sa club riders, member team, mga ka-riders po natin, kagulong, mga sir, ma'am, thank you po at saludo po kami sa inyo sa mga pumunta dito. Yun lang po, maraming salamat po sa lahat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po pala yung father po ni Felpit Palaruan po ng Tayug, Pangasinan po, na may sakit po siyang lupus nephritis. Kasalukuyan po siyang nagagamot po ngayon at nagpapasalamat po ako sa inyong pong lahat na dumalo po dito, nagbigay tulong po lahat po ng presidente, members po at ng lahat po na nandito po ngayon. Salamat po sa marami. God bless you all po. Sana po marami pa po kayong matulungan kagaya na po ng anak ko. Sana po ingat po kayo sa pag-uwi nyo sa inyong tahanan. Maraming salamat po. In behalf of RAP Council President, nagpapasalamat ko lahat ng kagulong po natin na umaten ng charity ng Pangasinan is Riders Club. Mabuhay po ang Riders Club. Salute po ako sa lahat ng riders na umaten ngayon sa charity po natin ng event ng May 2. Natapos na naman po ang pang-apat na charity po natin sa buong Pangasinan po. So maraming salamat po sa umatin ng charity po. Yun lang po sir, at mabuhay po. At courtesy po by Roll Up Motors po. Salamat po sa pag-cover po ng event po namin. Thank you po ng marami. God bless po all. Thank you po. Magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po sa pagdalo sa ating kauna-unahang charity dito sa Pangasinan is Riders Club. At maraming salamat din po sa mga riders na dumalo sa aming event. Naway magkaroon pa tayo ng marami pang riders charity na gaganapin. At yun lang po. Maraming salamat po.